Yung na yung mga anak pa yun, magbidaman. Kasi gusto rin, nakita siya naabot. O sige, sige lang mo pasinguan. O ganin mo mga anak pa, oh. Rel! Di ba pasinguan? Sinungod kami, tinuwan na no? Wala nyo kalaagan mo ang amo, basta lagi. Parisan mga kapatitan. Kami, get mo ha? Yan, ito ba nito? Magkubit si, uli si Gabriel si Prince. Ang katong ko, bakit ko na? Basuhan, gamit sa mga kasi na din mo mag-inom. Akala ko ta. Agoy, gawanan ni anak ko diha. Kasi dito po din, yung baso. Patay kamay dari sila.